729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:01. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pwede pa man giraray na makaluwas nin Metro Manila ang mga menor de edad. Sigon ini kay National Task Force Against COVID-19 o NTF spokesperson Restituto Padilla kung kaibahan ang mga mahal sa buhay o family travels o para sa family travels. Tinawanin doon ni Padilla na dai pagbabawal ang pagbiyahe kan pamilyang paluwas nin NCR o mga point-to-point asin pagduman sa maman iba-ibang destinasyon gamit ang nadan pandagat, pang-ere asin anuman na land transportation. Ipinagarondoman ni Padilla sa mga mabiyahe na i-check muna ang health protocols na ipinapautob kan local government unit o sa saindang destinasyon. Katakod kay ni, sinabi ni Padilla na pwede man magluwas ang mga menor de edad sa Metro Manila para magpa-check up sa saindang doktor pero kaipuhan na makipag-koordinar ang mga clinic sa Mega Mall, ang mga clinic sa management kaini para maiwasan na makasalak sa tao o sa dakol na tao ang mga day dapat magluwas. Yan ang pangalas 11 barata, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang-everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta, Atamanon Ta, Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Magparehistro ka because it's safe, easy and COVID-free. Para po sa COMELEC,
ang kaligtasan ng bawat voter registrant ang aming #1 priority. Visit irehistro.comelec.gov.ph para sa easy filling out of application form. Kaya tara na, magparehistro ka na! Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta, Atamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marhay na aga mga kaimanwa, kumusta po ka mo? Welcome sa unang episode kan sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Atamanon Ta. Siyempre makakaibahan nindo kami ngunya na Webes, Petsa 18, kanin bulan ng Marso taon 2021 hanggang alas 12 pa kita ng pagkaudto. As in, syempre, so may mga text, pwede po mag-text sa muyang hotline 0945-9615343, 0945-9615343. As in, syempre, pwede magpadarakan sa itong mga hapot, mga swestyon, ipadara, ilalag lang sa Sobre, Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, Rawis, Legazpi City. As in, pwede man magpadara sa muyang Facebook page, DNR Bicol. As in, syempre, padago sa mag-antabay, digdis sa DZGB News Online. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Uya ang katiripunan kang mga bareta sa ang DNR Ngunyan. Sa pamayo ka mga bareta, Penro Catanduanes, nagselebrar kan 2021 World Wildlife Day. Media briefing para sa launching kang Bicol River Restoration, pinanginotan kang DNR Bicol. Women's Month, pinanginotan kan Penro Catanduanes. Sa detalyas, nagselebrar ang Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO sa probinsya nin Catanduanes sa pangingenot ni OICPNR Officer Imelda D. Baltazar kan selebrasyon kan 2021 World Wildlife Day na may temang Forest and Livelihood, Sustaining People and Planet na ipanahahaloy sa Barangay Hiyop, Pandan, Catanduanes. Parte kan selebrasyon ang pagbuhi kan sarong Brahmini kite na na-rescue asin pinagrehabilitar kan munisipalidad kan Pandan sa probinsya sa pamamayo ni Mayor Honesto C. Tabligan III. Siring man, parte ini kan pinakusog na lakdang kang local government unit sa pagprotektar asin pagkonserbar sa kapalibutan kaiba ang mga rekursos naturales. Mientras tanto, nagkaigwaman in Information, Education and Communication o IEC campaign manungod sa estado kan wildlife sa panahon nin pandemya asin ang responsibilidad kan komunidad sa pagmanihar nin kapalibutan sa barangay Sabloyon, Karamuran, Catanduanes kung saan pinaabot man ni Penro Baltazar ang sa iyang pasasalamat sa gabos ng mga nagpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man pig-inganyar ni Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag, sa publiko na i-report asin ni pag-turnover ang anuman ng mga wildlife species na daing nagkakanigong mga dokumento sa paagi kan DNR Bicol Hotline o sa official na Facebook page kay niya na DNR Bicol asin sa pinakaharaning opisina kang DENR.
Pinanginotan kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa pamamayo ni OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag ang sarong media briefing manungod sa gigibuho na Bicol River Restoration kasuhapon Marso 17 taon 2021 sa DNR sa Rawis, Legazpi City. Ang nasabing media briefing naging paagi tanganing matawanin linaw asin masimbag ang mga kahapotan kan mga media partners kan DNR para sa gigibuho na dredging asin planting activity sa Bicol River sa maabot na Marso 23, 2021 sa Camaligan, Camarines Sur. Iniman kinundusir bilang saro sa preparasyon para sa nasabing aktibidad sa irarom kan Executive Order 120 o on strengthening rehabilitation and recovery efforts in typhoon hit areas through the creation of the Build Back Better Task Force na pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte kanakaaging taon. Katakod kay ni presentar man ni Red Abawag ang gabos na programa asin mga key result areas kan BBB asin pinaabot niya man ang pasasalamat sa gabos ng mga media partners sa indang suporta asin dedikasyon na maihatod sa publiko ang impormasyon manunungod sa nasabing aktibidad. Sa liwat, nagmawawot ang DNR Bicol para sa matrayumpong rehabilitasyon kang Bicol River sa paagi kan mga aktibidades na gigibuhon digdiya siniguro kan DNR ang striktong pagsunod sa health protocols para sa gigibuhon na aktibidades. Para sa panultimong bareta, ang Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO sa Catanduanes sa pamamayo ni PNR Officer Imelda Baltasar, kaibahan ang nagkapirang personahes kaini, nagselebrar kang National Women's Month na may temang Huwana laban sa pandemya, kaya sa barangay sa Bloyon, Karamuran, Catanduanes kan nakaaging aldaw ang aktibidad pinagpartisiparan kan lokal na gobyerno kan Karamuran sa pamamayo ni Mayor Glenda Aguilar asin mga residentes kan barangay sa parehong munisipyo. Katakod kay ni minamamot ni Penra Baltazar ang suporta kan mga kababaihan sa komunidad na makisumaro sa pagprotektar asin pagkonserbar kan sa tuyang kapalibutan para sa maabot pang henerasyon. Nahihiling niya ang dakulang parte kan mga kababaihan sa pag-address kan mga problema na kinakampang ngunyan manungod sa kapalibutan bilang natural na mapasensya asin dedikado sa gabos na ginigibo kaini. Ang 2021 National Women's Month sarong plataporma para mapahiling ang importansya kan mga kababaihan sa satuyang komunidad. Siring man, ini nagkataonin pagkakataon na maiheras ang mga issue na sa indang kinakahampang. Asin ininman sarong kampanya na nangangapoda na maging konkreto asin sustainable ang mga aksyon para magkaigwa nin gender equality. Yan ang katirpunan kan mga bareta sa ang DNR ngunyan. DENR Antabay, DENR Antabay. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Marhay na aga, liwat sa gabos sa mga nag-aantabay sa tuyang programa. Ngunya na petsa 18 kaning bulanin Marso. Hello giraray sa mga listeners ta na nagdadangog asin nakaantabay sa satuyang DZGB News Online. Ayan, wait lang. Batiyon ko, hanapon ko sa mga nag-text. Good morning. Listening po sa Pawa, Legazpi City. Hali sa 7592. Hali naman sa... Wait lang. Hali sa 7360. Good morning po. Listening digdi sa Macalea, Castilla, Sorsogon. Good morning sa mga taga Castilla, Sorsogon. And syempre sa mga avid listeners na dyan sa San Ramon de Rega Albay. Hali sa 2180. Hali man sa 5026. Good morning po. Listening digdi sa Sentro Bakakay Albay. Yan. Hello po sa gabos sa mga listeners sa programa ta. So at siya naman batiun ta sa mga ibang nag-message pero kang nakaaging petsa 11 kanin bulanin Marso nagkaigwa kitang kang episode kaibanan ang sarong
Ansa mo yung pag-iriba sa opisina kung sa inpigtokar ang selebrasyon kang DENR sa National Women's Month. Nabasa ko nga ni kasubago na banggit ko sa balita na kung saan siselebrar tango yun ng Marso ang bulan kan mga kababaihan, ang National Women's Month, na may temang huwana laban sa pandemya kaya. So, pinagdiskutir sa kang nakaaging episode ang importansya na ang importanteng role as in mga papel ka mga kababaihan. Bako lang ngunyan sa panahon kan pandemya, aramta na kung ano ang mga roles na gibo kang sa tong mga kababaihan, especially sa mga ina na yaon na nag-maintain ka mga household kang buong panahon kang pandemya, pagpuon kang Marso kang nakaaging taon hanggang ngunyan. So, also, pigre-recognize ta din ang mga roles kang mga women in public service, kaibahan na sa mga women leaders. And syempre, ngunyan, pig-celebrata ang Women's Month, makakaibahan ta sa programa. Ang saro talaga sa mga nagdadara kang women in conservation na advokasya kan sa mga opisina. Kasi date lang po ang babae sa opisina may na nangingenot, na nagkakapot ki mga halangkaw na posisyon. So, i-welcome ta sa programa ang Provincial Environment and Natural Resources Officer kan Islang Probinsya kang Catanduanes. Welcome ta sa programa. Welcome, Madam Forester Imelda D. Baltazar. Kaibahan ang sa iyang Planning Officer, si Ma'am Grace Manzanares. Bati po muna tayo, Penro, sa ating mga listeners sa radyo and sa Facebook. Yun po ang inyong camera, Madam. Yun. Hello, Ma'am Ancie. Good morning, everyone po, at makakalakasang umaga sa ating lahat, lalo na sa ating masusugid na tagasunod sa ating programa. Yes. Good morning, Ma'am Penro. Good morning, Ma'am Grace. And syempre, makakasama natin ang PNR officer ng Catanduanes. As you can notice po sa mga nagdadangog sa tuya, pig-ubos gabos na mga Penro offices. So, ngunyan po, pasiring kita sa Islang Probinsya kang Catanduanes na kung saan isi-share nila sa tuya ang mga aktibidades, ang mga programa kan sa indang probinsya, sa indang opisina. So, simulan ko na, ma'am. Ano po ang mga programa, what are the plans and the programs that are set to be undertaken by Penro Catanduanes for 2021? So, sa present pong taon, we have still to focus with the 10 priority programs of the DNR. Of course, magsisimula po tayo sa kung paano tayo magkaroon ng clean water, clean air, at pangatlo po itong ating proper solid waste management. So, isusunod na rin po natin ang ating Enhanced National Greening Program na sa ngayon po ay magkakaroon tayo ng Build Back Better projects, kasama yun doon. which is anchored on the Enhanced National Greening Program. Ipagpapatuloy pa rin natin ang intensified forest protection and anti-illegal logging. And of course, we have to enhance our biodiversity. So, ipagpapatuloy pa rin po natin ang pagkonserba natin sa ating mga ilang na buhay. And down to the ridge po, from the ridge to the reef, pupunta po tayo sa ating upgraded coastal and marine ecosystems management. And then, hindi ho tayo mawawala sa pagpapatitulo sa ating mga kalupaan. So, andun pa rin po tayo sa improved land administration management. We have to undertake po yung rapid land tenure assessment, wherein hindi lang po dun sa pagpapatitulo, but then we have to determine and assess, appraise, kung ano po ang mga best uses sa ating mga alienable and disposable lands. And then, hindi rin ho natin makakalimutan yung ating geohazard and groundwater assessment and responsible mining. Lalo na ngayon sa kapanahonang malimit meron ho tayo ng mga pagbabago sa ating klima. So, hindi po natin yan, ipagpapatuloy po natin ang mga activities dyan. And then, sa Manila Bay Rehab, since wala naman po tayong Manila Bay dito sa atin, and that's the last priority program, pupunta po tayo doon sa Rivers for Life. So, sa kada probinsya po, we have to identify a river na patuloy nating mamomonitor at kung pwede po,
ma-upgrade po natin ang mga classification nito. Halimbawa, from Class C to Class B. Sana upgrade. Opo. Yun. So, na-mention ni Ma'am Amy yung ating mga 10 priority programs as mandated by our Secretary Roy Simatu. So, 10 yun, and yun yung talagang ang aming mandato and main function ng aming opisina. Siguro ma'am, punta tayo doon sa mga specifics, what are the particular activities na nakatalaan natin gawin under those priority programs. Kasi mas, yun yung binigay ni Ma'am Amy, yun yung ating bird's eye view, no? But siguro kailangan natin i-share, ma'am, yung mga specific activities under those programs para mas malaman ng ating mga kababayan na under this program, meron palang ganitong activity, para we can give them an idea kung ano yung mga pinagkakaabalahan natin sa ating mga field offices. Yes, ma'am. Pindot mo po. Okay, dun muna tayo sa milestone. Yes. Yung medyo a little twist or karagdagan natin Opo. mga activities. Under the Enhanced National Cleaning Program, we have this Build Back Better project. So, meron ho tayo dyan, as kanina na-mention ni Ma'am Ancie, meron ho tayo dyan ng 6 na key result areas. Sa pang-anim po, ito yung intensified watershed management. Wherein po, magkakaroon tayo dyan, ang pinaka-activity for Penro Catanduanes would be the river stabilization activities. Meron ho tayo ng target dyan. At ang pinaka-activity namin is yun pong pagtatanim ng mga bamboos along river banks which are frequently flooded. And then po, magkakaroon din ho ng installation ng mga gabion or check dams para magsusuporta tayo doon sa to prevent soil erosion. Yes, and so, in coordination with the other government agencies, since ang DNR po dito, ang pinaka-lead agency sa ating Build Back Better project, we have to coordinate with DPWH regarding dredging of silted rivers. Opo, yes. Para mapatuloy nating maprotektahan ang ating mga river channels. Yes, tama. And then, we have also to identify resettlement of illegal settlers on river easements. Kasi, baka ho may mga areas tayo na kailangan talagang mai-resettle ang recycling at ma-regulate din ang mga activities along river easements. The Build Back Better projects is really in response dun sa mga recent calamities, lalo na yung malakas na Rolly. Yes, na tumama yun yung sa talagang Catanduanes. Although nag-batter sa it's Catanduanes. focused on the Bicol River Basin. Pero po, dahil nga po medyo mataas ang naging damage ng Rolly sa Catanduanes, so isa hong oportunidad po ito na mapasama ang province of Catanduanes sa Build Back Better Yes, tama ma'am, project. because in the identification of the program, Bicol River Basin nga po, so meaning it is composed of the provinces of Cam Norte, Camarines Sur, and Albay, and nakasama talaga Bicol River Basin areas and Catanduanes. Because alam naman po ng ating national government yung dinanas ng Catanduanes bilang ang Catanduanes talaga ang pinakaunang binabayo ng mga malalakas na bagyo like last year, sunod-sunod. Ano po ma'am? So, naramdaman talaga ng ating mga kababayan sa Catanduanes yung effects nung natural calamity na lahat tayo ay walang kalaban-laban. So, eto na nga, sabi ni Ma'am Amy kanina, this is in response doon, this is an effort to respond doon sa mga effects na dinadala ng ating mga natural calamity. So, na-mention ni Ma'am Amy, Ma'am, na-mention mo po kanina yung bamboo planting. Doon po sa ginawa ninyong bamboo planting na initial sa Catanduanes, are there any plans po na sundan pa po yun after po nitong launching natin? Because, di ba, if I heard you right, ma'am, parang ano pa lang to, it's an offshoot activity.
So, ano pa po ma'am yung mga succeeding plans natin in terms of na-mention mo po kanina yung pag-stabilize ng ating mga river banks. Meron pa po tayong mga nakaambang na mga activities. Ang nakaabang dito, Ancie, is meron ho tayong approved na work and financial plan. Nag-aantay na lang po tayo ng pagbababa ng pondo. And this totals to actually 142.86 hectares na may i-cover natin. But yung nauna namin, it's just a launching. Yes, so konti lang talaga Panimula yun, pa ma'am. lang po ito. And ang sa San Andres po yun. At ang iba pang munisipyo na masasako po ay Viga, Caramuran, Virac, Bagamanok, San Miguel, and Pandan. Yun. Ito talaga ma'am yung identified natin na mga municipalities na merong mga rivers na kailangan nating i-support ang i-rehabilitate. Yes, para mas maging malakas ang kanilang ang tawag doon, yung formation ng mga lupa na nandun sa gilid ng mga rivers because sa sunod-sunod nga na mga bagyo in Bicol, ma'am. Yes, erode. Yung soil erosion na nangyayari. So, yun yung nakaka-affect sa ating mga communities. Especially so, ma'am, if meron talagang mga households na nandun sa gilid ng mga rivers. So, kasama na din po dyan na wino-work out ng DENR and especially with the help of the NHA, ma-identify talaga natin yung mga communities na kailangan i-relocate. Not only in Catanduanes, but doon sa communities covered by the Bicol River Basin. Ano na-mention nga po yan ng ating red kahapon sa ating media briefing that we will be working on the identification of a site as presented by the National Housing Authority para po mailikas na natin yung ating mga communities around dun sa mga rivers talaga na masyadong delikado, di ba po, ma'am? May dagdag ka pa po, ma'am, apart doon, sabi natin, we discussed the milestone na activity po ninyo sa office. Meron pa po tayong aside from the bamboo planting, we have also gabions. Ano po naman yung gabions ito or naman check is dams? para structural measures ito. It's more of the structural measure. Ang bamboo planting kasi vegetative measure. Vegetative response. Para ma-stabilize natin ang ating river banks. Ito naman is structural. So, mas steady ito and short term. Mapoproteksyonan na talaga natin ang ating mga river banks. So, ilan po, ma'am, ang na-identify natin based sa inyong proposed WFP na pwede nating maigawa na gabions or check dams dyan sa Catanduanes? It's about 1,334 cubic meters. Ooh. Kasi this is being measured sa ating UWM in cubic meters. In cubic meters. Ma'am, iyan po ay ilang mga munisipyo ang magiging beneficiary if ever doon po sa yung nabanggit ko kaninang mga munisipyo, yung apat, ma'am, ay doon na rin ilalagay yung ating mga check dams. Gabion check dams. Opo. Kasi ito yung mga munisipyo na identified na to be frequently flooded or eroded. So, yun talaga yung mga identified na mga munisipyo na talagang binabaha. So, yun. May question ako, madam, dito. Galing sa 0609. Good morning, DENR. Bakit tabi sa Kamaligan ang dredging at patanim? Bakit daw sa Kamaligan ang dredging at patanim? Siguro, ma'am, sagutin natin yung question. Per our Regional Executive Director and as presented also by the DPWH being the lead in the KRA 1, ang Kamaligan daw po kasi is parang siya yung bunganga ng Bicol River Basin. Galing po doon sa areas ng Cam Norte, galing Sipocot, Lupi, San Fernando. So pagdating po ng Kamaligan, siya yung bunganga ng river, ng Bicol River, na kung saan kailangan talaga siyang palalimin para hindi siya mag-overflow doon at mapunta sa mga next municipalities, particularly Naga City, yung mga tributaries and waterways sa Naga na madali binabaha,
And palabas na siya ma'am ng Naga City, papuntang Pili, papuntang Nabwa, papuntang sunod-sunod na po hanggang makarating ng Pulangi, Libon, and yan na nga po sa Ginubatan. So, if you wonder bakit po madalas binabaha itong mga municipalities na ito, especially pag konti lang ang ulan, it's mainly because of the volume of the water na naiipon doon sa ating Bicol River Basin na madali niya binubuga doon sa mga mabababa na ng mga municipalities. So, as identified by DPWH po, na identify ang Kamaligan. Although meron din namang mga na-identify na ibang areas like Cabusao in Camarines Sur, Kamaligan was decided to be the most accessible area para maibaba po yung ating mga equipment, yung mga amphibious excavators, and para na din po mas mapalalim yung tubig doon kasi masyado ng mababaw because of the siltation. So, kailangan na yun palalimin and kailangan na talaga hukayin because para mabawasan yung pagbabaha doon, particularly in Naga City and the succeeding municipalities, including po, if you wonder bakit parating baha sa Pulangi and then sa Libon, because po pababa na po yun sila and sila yung nagsusuffer ng water na binababa galing doon sa Bicol River. So, yun po yun doon sa ating texture ha, bakit income source. Siya yung pinaka-common catchment. Yes. Ng Yes water. po. Yun yung parang catch basin baga ma'am. So, yun po yun. But rest assured po, doon po sa gagawing launching, na-mention din nga, sabi ni Madam kanina, in the same way na konti lang yung nagawa nila na bamboo planting or konti lang yung natanim, mainly because it is just a start, di ba ma'am? A kick-off nung ating activity. So, dito po sa sinasabi naming launching, patuloy po ito nagagawin doon sa mga identified areas ng DPWH in the same way that we will also be continuing to do the bamboo planting. Ano po ma'am, sabi nga ni Madam, it will be a continuous activity bilang meron po tayong plano for this, meron po tayong sinubmit na work and financial plan so that we can really achieve po the objective na ma-stabilize yung ating mga rivers and also para po mas mapalakas natin yung composition ng mga lupa and yung structures doon sa areas na to para maiwasan po yung pagbabaha. Ayun po. So, meron pa ma'am, 5910. Good morning po, Madam Penro. Good morning, Madam DENR. Tanong ko lang po, ano po ang mga forestation activities ninyo sa Catanduanes? Marami po ang pagpuputol ng kahoy dyan po sa probinsya na binibenta po sa iba-ibang probinsya sa Bicol. Salamat po, ma'am. Yes, ma'am. Sagot na lang po. Yes po. Napakagandang katanungan. Yes. Kasi, syempre, binagyo ang Catanduanes and syempre, expected din na marami tayong nabuwal na puno. Ang pinakabagong directive ngayon, and it's good po na na-consider ng ating ginagalangang Secretary Simato, ay downloaded or delegated niya po yung authority to approve permits sa ating mga typhoon-blown trees sa level na lang po ng Penro. Ang dati kasi is, yan ay nasa level ng secretary, kung naturally growing. Yes. Pero kung Punta planted, pa. nasa level ng red. Red. So ngayon po, ang mga application po natin for cutting permit would just be processed at the level of the Penro. At nasa authority po yan ng ating mga Penros ang to approve. Basta po may mga requirements tayo na dapat masunod, such as may inspection report, of course, there's the scaling or tallying sheets and the presentation po ng ating mga titulo ng lupa. Kasi inaalaw naman po ang pagpuputol, pero sa mga ating alienable and disposable lands lang po ito. Ma'am, may follow-up po siya doon sa nag-text 0506. Sabi niya, ano sabi niya? Bakit po mga
bakit po ang mga lumber dealer na iba, kahit wala ng permit, patuloy pa rin po na nagbebenta at nagpuputol ng kahoy? Wala po expiration ang lumber permit galing po sa inyo. Yon, lumber dealers, ma'am. Ang lumber dealers po natin ay allowed naman po ito na irehistro ang kanilang stock and disposition. Yan po ay monitor na nire-regular ng opisina. At ang pinaka-maximum registration period po or license ng isang lumber dealer is at most 2 years. 2 years. Nagre-renew Renewable po yan, sila. ma'am. At sa pagre-renew po nila, we have to ascertain na meron silang legitimate na lumber supplier. Kung saan nila kukuhanin yung mga stock nila na pwede nilang ibenta. Aside from that po, sila ay duly registered din. Ang business nila is duly registered with the LGU and of course with the BIR. Yes, dapat talaga registered. Okay. Eto, ma'am, ano po ang mga permit requirements sa pagkuha po ng tree cutting permit? Taga Vera Catanduanes po ako, 7622. Permit daw, ma'am. Tree cutting permit. First is of course, the letter request. Simple lang po ang letter request. Ipapaalam nyo lang po yung lokasyon ng kahoy. Ngayon po, titulo po ng lupa. Kasi sabi ko nga kanina, ang inaalaw lang po natin is yung sa alienable and disposable land o mga private property. Sa ating mga timberland po ay hindi po allowed ang pagpuputol. Then second po, barangay certification na yan po ang ipapaputol nyo ay talagang typhoon blown at yan talaga ay nasa lugar kung saan yung ina-applyan yung lugar at kayo din ay residente ng lugar o barangay na yon. Pagkatapos po nun, magkakaroon ho tayo ng schedule ng inspection and then yun na po ang issuance ng permit. Kung lahat po ng requirements na yan ay nakumpleto, madali lang po sa amin ang pag-issue ng permit. Yes. Ma'am, may clarification lang ako. Pag sinabi nating typhoon blown, kasi di ba sa Catanduanes, marami talaga yung naputol na mga puno. Pag typhoon blown po, ibig sabihin na natumba, nabali. It could be uprooted or nabali. So, yun po yun, ma'am. Hindi pa nila yun pwede putulin diretso without the permit or pwede na po nila yun putulin? Ang cutting kasi is different from yung slicing. Yes. Kasi ang slicing kasi, magkakaroon na ibang forma na yan eh. So, wag niyo ho munang puputulin. Wag gagalawin. Opo. Okay. Wag gagalawin hanggat hindi ho nagkakaroon ng scaling. Kasi sa scaling, malalaman ho natin kung ilan ang maximum volume na allowed to be cut. Kasi nagkakaroon tayo, ma'am, ng misinterpretation sa mga kababayan natin, sa mga listeners natin na, for example, meron silang puno sa mga house, in Bicol, sa Natad Ninda, ma'am, sa kanilang mga bahay, sa loob ng kanilang mga fence. Pag yan po ay nabuwal or sabi nga natin na tumba pag may bagyo, most often than not, pinuputol na nila yun, ma'am. So, ang sinasabi nila is, bakit kailangan ko pa ng permit from the DNR? Kasi ang concept nila, ma'am, for the tree cutting is nakatayo yung puno and then gusto lang nila putulin. So, hindi po yun kasama dun sa mga nabuwal o naputol. So, malinaw po ang sabi ni Ma'am Amy, sa mga listeners dyan sa nag-text na taga-Virac, na pag may ganon, wag puputulin, kailangan pa rin po yun i-report sa DENR. Yes, ma'am? Pwede pa rin yan, yung nakatayo, provided po na yan naman ay it is causing obstruction or danger. To lives and properties. Yes. Kahit hindi po yan nabuwal o naputol, natumba ng bagyo, meron pa rin ho tayo ng kaukulang permit yan. Kaya lang po, hindi ho yan nakasama dun sa mga delegated authority na nabanggit ko kanina. Yung pag ganun, ma'am. Ang pagpapa-approve po niyan ay mag-a-ask po tayo ng clearance at the regional office. Yun. So, yun yung pagkakaiba po, sabi ni Madam, pag typhoon blown, hindi pa, ma'am, hindi pa nag-expire yung memo. Actually po, nag-expire na po. Expired na. February 27. Oo. So, lahat po, babalik po tayo dun sa ating original regular procedure, process. Regular natin na
ulit, mag-a-ask po tayo ng clearance sa regional office. I-forward. Kung naturally growing po, ay ipo-forward po natin sa central office. Oh, yun. Tama-tama, ma'am. Sabi dito sa texter, di po ba sa regional office na ulit? O, tama. Na-mention na ni Ma'am Aimee. Kasi nga, sabi natin, nag-expire na yung binigay na mga parang authority to the Penro to grant the permit. Simula yung November, no, ma'am? Nailabas po yung memo na yon after the bagyo para mas mapadali nga, sabi ni Ma'am Aimee, yung pag-process ng mga tree cutting permit para hindi na matagalan maghantay yung ating mga kababayan na naputulan or may mga puno, mga nakaabala sa kanilang mga bahay-bahay or mga community. So, apparently, nag-expire na. So, sabi ni Ma'am Aimee, we go back to the usual procedure process na i-endorse nila sa mga field offices ang mga applications and then red po ang magbibigay ng permit. So, yun. Clearance, yun. Ma'am, eto pa, galing sa 4622, kailangan po ba yung gagamitin na chainsaw sa pagputol ng kahoy ay rehistrado din? Salamat po. Yes po, kailangan. Sa pagpaparehistro po ng chainsaw, kailangan ho babanggitin nyo kung saan ho nyo gagamitin. Yung purpose po. Siyempre, sa purpose po, kailangan ho, meron hong nakasuporta yon na cutting permit. Oh. So, ma'am, follow up ko to. Ako yung tanong ko to, ma'am. Pag, for example, magpapaputol ng kahoy, tapos po yung chainsaw na gagamitin, DNR po ba ang magre-recommend kung saan makakahanap ng mga authorized chainsaw operators? Pwede rin sa ibang tao, privado. Pero, meron ho din tayo ng mga rehistrado na traders of chainsaw. Pwede silang mag-sell o magbenta. Okay. So, yung mga registered traders natin, pwede doon maka-purchase ng mga chainsaw, yung mga nais magpaputol. Yes. Okay. So, either way, it's either maghahanap ka ng registered trader or yung chainsaw mo, ipaparehistro mo. So, yun po, yun. Eto pa, ma'am. Okay. Galing sa 4671. Good morning. Taga-Virac po ako. Kaipuhan patabi ki-clearance pag ang salaset ko idadara pasiring sa bato para po malipat na bahay. Kailangan pa po ng clearance, baka po masita kami pagbiyahe sang salaset. Ma'am, salaset. Doon po kasi sa Virac, nagkaroon po ng resolution ang mga furniture shop operators. Dati-dati po kasi kailangan ho namin mag-issue ng transport permit. Yung transport. Opo. If within the province po ngayon, tally sheet na lang po ang i-issue namin. It's still a clearance from the Penro. Okay. Pero not necessarily a transport permit. Tally sheet po, ang ibig sabihin po niyan ay na-inspection ho talaga yan ng ating mga forest officers. At dyan po sa inspection report, may isasaad dyan ulit ang volume ng ibabiyahing kahoy man o furniture. At it would only apply pala for furniture. Okay. Yes, ma'am. Malalaman natin ang ilang piraso at ang volume. And then, malalaman din natin kung saan siya kumuha ng kanyang lumber source. So, ibig sabihin, ma'am, previously recorded na dapat yung kahoy na yon. Yeah. Oo, kasi baka hindi, di ba ma'am, parang... Kasi ang aming mga transport permit, lagi namin yung kino-correlate sa isang cutting permit. Inaalam pa rin namin during inspection kung saan nanggagaling ulit ang kanilang mga lumber source. Oo. So, malinaw po yun ha. Medyo, kahit ako medyo nalinawan din ako sa explanation ni Ma'am Aimee na they still have to do the tally sheet because kailangan din nila matrack kung saan nanggaling yung kahoy na yun na ginawang salaset and itatransport po nga ninyo. So, yon. Ma'am, meron pa. Okay lang po. Isunod ko na. 7887. Good morning po, ma'am. Taga Santo Domingo, Albay po ako. Salaset po. Gusto ko ipa-varnish. Itatransport po. Kaipuhan pa po. Bank clearance. Salamat po. Ipapa-varnish, ma'am. So, ibig sabihin, old use na po ito na furniture.
kailangan pa rin po, pero it's just a certification. Ipapaalam nyo lang po sa office so that we could track. Oo, yes, tama, tama. So, yun po, ma'am, ha. Salamat sa mga nag-text. Salamat daw po galing sa taga-Verac, ma'am. Thank you so much sa paayos na paliwanag. Salamat po, and thank you po sa mga nakikinig dyan sa ating mga listeners sa Verac, Catanduanes. Going back, ma'am, nasaan na ang ating discussion on our major? Nawala tayo, nagsagot talaga si ma'am doon sa ating madaming text, which is so nice. At least naliwanagan yung ating mga listeners doon sa mga tanong nila. Meron pa, ma'am, 4821. Sabi niya, good morning po, ma'am. Maliit. Good morning po, ma'am. Penro, paano po ang tree cutting permit? Okay, hindi, if i-review mo, kuya, yung ating sagot, nasagot na yan ni ating Penro. Pero, basically, kaipuhan mo po proof of ownership. Kung may titulo ka po, kaipuhan mo po yan darahon sa opisina. And then, kung igwa ka po na tawag dito, special power of attorney, kung bako ka man po ang tagsadiri, dapat po ika po pigatawan ng ki-otoridad na ipaputol ang kahoy. And syempre, kay po po letter request, i-address lang iyan sa samong Penro, sa indong lugar. Kung sa Catanduanes po, kay Madam Imelda Baltasar. So, yun po. And, mas ang pinakamaray po kaini, magbisita ka po sa pinakaaraning Penro office para po mag-guide ka kang mga requirements para po sa pagkuha kan tree cutting permit. Yun. Ma'am, meron pa 8727. Good morning. Na-mention ni Madam ang pagpapatitulo. Paano po maka-avail ng libreng pagpapatitulo, ma'am? Pagpapatitulo daw po. Opo, hindi po nabanggit kung ito'y agricultural. Oo, wala ma'am sa text niya. Or residential yes. patent. Oo. Mag-file din lang po kayo ng letter request. Together po, may prescribed form po tayo, application form to be duly filled up. And then, ang pinaka-basic po na requirement ay ang deed of conveyance. Kung bakit po kayo in possession of that certain lot. So, yun po muna ang mga basic. Application fee is just 50 pesos po. Yun po. Pero lahat po yan tatanggapin namin kung lahat po ng attachments as required po ay kompleto. Saka lang po kami mag-i-stamp ng receive. Kung may time po kayo, you can open our Penro Catanduanes Facebook account. Andun po yung aming mga checklist of requirements po sa lahat ho ng frontline services as rendered by Penro Catanduanes. Ayun. So visit po Penro Catanduanes Facebook page para po sa lahat, para guided tayo sa lahat ng kanilang mga requirements for all the frontline activities and services na ino-offer ng ating Penro sa Catanduanes. So sila lang yata ang merong ganon na may checklist of requirements doon sa mga frontline services para at least nakasummarize no, ma'am, at one glance makikita agad ng ating mga clients kung ano yung kailangan nilang gawin. So, yun. Or ma'am, they can readily visit the office. Yes, Meron anytime. Po Address, ma'am. Checklist of requirements. Visit Penro Catanduanes. Ano po yung address niyo, ma'am, sa San Isidro Village. San Isidro Village, Verac, Catanduanes. So, punta lang po kayo doon anytime, Monday to Friday, and matutulungan po kayo ng ating mga kasamahan dyan sa Penro Catanduanes. Ma'am, going back doon sa ating mga activities, apart from the participation ng Penro Catanduanes sa ating gagawing BBB, ano pa po ang inyong mga big activities for the rest of 2021, which are under the 10 priority programs of our Secretary? Well, still anchored with the Enhanced National Yes. Program at itong ating intensification on forest protection, ay kami po ay mag-hire ng forest protection officers. Bago yan, ma'am. Bagong hire. Bago to kasi ang dati po natin is 8. Okay. And may dagdag kayo, ma'am, na ilan? kami po ay magdadagdag ng 100. Wow! Opo, 100, medyo marami po sa Catanduanes. 100 Opo. forest protection officers. May mga qualification po. Opo. Siyempre, basically, physically fit tayo to yes, undergo of course. forest protection works. Ano po? Opo. Surveillance. At hindi lang po magiging patrolling works, kundi ito po ay magre-replant din. Nung mga nasira nating mga past na bagyo, ay magre-replant tayo sa ating mga identified sites
under the National Greening Oh, Program. so part yun ng magiging trabaho nila na ayusin yung mga nasira. Okay. So, 100... So habang nagtatanim, magkakandak ng surveillance. Yan. So, multitasking na. Yun. So, 100 yon. So, ma'am, po, meron na tayong na-set na deadline for application of these forest protection officers? Actually, that is just proposed as per approved work and financial plan. Pag dumating na po ang pondo na ibaba na sa amin, then we could execute the contract. Yun. So, abang-abang po ang mga kababayan natin dyan sa Catanduanes para yung mga naghahanap ng mga trabaho. Sabi ni Madam, may allocate na 100 forest protection officers sa kanilang fund na magbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan na tulungan ang ating opisina na gawin ang ating mandato, especially sa ating Enhanced National Greening Program to reforest or to add cover sa ating mga denuded forest, especially doon sa sinabi ni Madam na mga nasira na mga seedlings ng ating mga nakaraang mga bagyo. Ma'am, may tagtanong po, ilan po ang existing plant sites, baka ang minimin niya National Greening Program site sa Catanduanes. Meron po tayong number kung ilan ang existing na mga National Greening Program NGP sites in Catanduanes. Kasi po, maraming mga napuputol na kahoy dito sa aming probinsya na dapat pangalagaan. So, ilan ma'am ang ating NGP sites in Catanduanes? Actually po, we have 11 municipalities. Yes. At lahat ng 11 na Meron. yun ay meron tayong NGP sites. So, basically, lahat, the total timberland area of Catanduanes has to be protected. Covered talaga yun, ma'am, because halos lahat. So, dun po sa nag-text, madaming mga sites sa Catanduanes because po, yun na nga po, sabi ni Ma'am Amy, as part of the efforts doon sa ating intensified forest protection na sinasagot ng ating National Greening Program. Halos po lahat ng munisipyo, sabi ni Ma'am Amy, ay meron tayong National Greening Program para nga po sagutan ang mga problema sa ating mga kagubatan. Those, sabi ni Madam, are located sa mga timberland areas. Ano po, ma'am? Yes. Ano po, ma'am, usual yung ating mga species na nandoon sa mga sites natin? Ang ating mga introduced commodities, Yes. as we say it, is classified into timber species. Then, we're also planting fruit trees. Nakafocus po tayo dyan sa coffee, cacao, and pili. Of course, our very own pili. Coffee, cacao, pili. Kasi sa ibang region, it's rubber. But since ang pinopromote natin is pili, our very own Bicolano pili, so dun po tayo. Pili. And then we have also our non-timber species. We have the bamboo. Then we have the mangrove. Sige. Species. So, yun nasagot ng ating guest, si Madam Penro, yung question, yung mga sites, and yung mga tinatanim. So, concentrated mostly on timber species. And, of course, sabi nga ni Madam, yung kanilang mga fruit bearing trees, cacao, pili, and coffee na tinatanim din sa ating probinsya. So, yun. May dagdag pa po tayo, Ma'am Amy, doon sa ating mga activities or milestones. What are the other activities which are set to be conducted in the province apart doon sa mga na-mention na po natin? Bago ko tawagin ang aking planning Yes officer, po. Ipapaalala lang po namin itong ating disposal, especially dito ngayon sa ating pandemic crisis, lalo na sa ating face mask. So, paalala lang po, proper disposal po ng mga waste natin, although ang volume ng waste as monitored by our environment monitoring officers is medyo bumaba. Pero when it comes to our protective gears na ginagamit po natin sa araw-araw ay maitapon ho natin sa tamang pamamaraan. Ang advice po nga ng ating Environment Management Bureau ay we don't just have to throw this face mask. Kailangang igunting natin so that hindi na ho ito magamit ng iba pa. Kasi baka ang iba manghinayang at gamitin ulit, but then
hindi ho natin mapapangalagaan ang health ng bawat isa kung medyo mali ang pagtapon natin lalo na ng ating mga face mask and other hazardous waste. So, yun. Dagdag ni Ma'am Grace, may dagdag pa po tayo in terms of the other activities for Catanduanes which are to be implemented po under the 10 priority programs. Yes po. On enhanced biodiversity conservation, ang namin ngayon, focus namin is the conduct of the survey and registration of protected area occupants sa 6 na probinsya po, sa 6 na barangay. Ito sa municipality ng Karamuran, sa barangay ng Tubli, Sabloyon, Mabini, Datag East, and Sabangan. So yung mga mga occupants ay nag-convene po nung March 3 ng in coordination po nung pag-kick off ng Women's Month at saka World Wildlife Day. So sila yung naging Sabloyan. recipients natin doon. Sa pag-conduct ng SR pa, sinabay na natin yung mga activities. Ang mga occupants natin sa Timberland. So maganda yung activity ninyo, ma'am. Nakita natin yun. And we would also like to share na isa din po ang province of Catanduanes sa ating mga areas dito sa Bicol na marami ang results ng turnovers ng mga wildlife. And sila din po yung isa sa mga very active na nag-release ng mga wildlife na mga tiniturn over ng ating mga kababayan, mga residents. So, yun po, very good yung mga efforts ng ating mga field offices in terms of, sabi nga kanina ni Ma'am Grace, biodiversity conservation. Kasama na din po dun ang wildlife protection. So, may dagdag pa po tayo, Ma'am Grace, Ma'am Penro, okay na po yon. Ano po ang nakatalaan pa ng mga big activities in Catanduanes as part of in response po doon sa ating mga 10 priority programs? May ongoing tayo, ma'am, na yung NGP is yung BBB, yung continuous ang ating biodiversity and wildlife conservation. Hiring of forest protection officers. Hiring of forest protection. May ka, ma'am, RLTA. Yes. Ano po yung ma'am? Soon to be. Kasi wala pa naman tayong kaukulang pondo dyan. Yes. But then, we are already starting. This is in close coordination with our local government units, lalo na po sa ating MPDCs. Yes. Kasi po, sa assessment na yan ay i-determine natin kung ano ho ang estado ng bawat lupa, ano ho ang kaukulang titulo na dapat maibigay, kung ito ba ay private na residential patents or agricultural fee patents, or ito po ba ay mag-fall sa ating special patents. Kasi ang special patents po, ang kino-cover niyan ay itong ating mga pampublikong mga lote, barangay halls, public markets, and other government lots. Yes. So, special patent po dyan. Tama. Maisasama na rin natin dito ang ating mga foreshore areas. For sure. Sabay na. At the same time. So, it would be kung baga, alamin natin pinaka-the best use. Yes. So that for each plant type. We could generate revenue from those resources. And maganda talaga po yung makagrant tayo ng mga patents doon sa, especially sa mga government-owned lots, because makaka-help talaga yun sa kanilang income generation. Ano po, ma'am? So, tama. Balitaan mo po kami, Ma'am Aimee, kung may mga definite na tayong plans as to what municipality ang makakatandem ng Penro para doon sa prepare ng kanilang mga patents. Not only doon sa nasabing mga agricultural and residential, especially doon sa mga mabibigyan na patent na mga existing na mga government structures ng ating mga partners na mga LGAs and sa mga LGU din mas lalo na. Yun po. So, yun. Ma'am Aimee, 12 o'clock na tayo. Ma'am Grace, hingaan ko kayo ng inyong mensahe sa ating mga listeners bago tayo magpaalam sa ating napakagandang discussion. Unahin ko si Ma'am Grace. Ma'am Grace,
ano po ang inyong message sa ating mga listeners para sa ating drive to conserve and protect our environment, not only in Catanduanes but lahat po ng ating mga listeners? Ang aking sa panawagan sa lahat ng listeners sa Catanduanes, sana po ay alagaan natin, i-conserve natin ang ating kagubatan sa ating probinsya para po magkaroon tayo ng clean and green world para sa ating henerasyon at sa susunod na henerasyon. At saka ang aking huling pataratara po sa Indo, ginuno sa tula ni Konsesa Molina Rojas na sarong taga Katandunganon, Catanduanes sirbihan nin serbisyong masasarigan, makadiyos, makatawo, asin makapalibutan. An pamanang katubigan, dagat, langit, kabukidan, buronyog na Atamanon, maugmang bantayan. Diyos mayad na aldaw sa Indogabos. Wow, ang ganda naman ng closing message na yon ng isa sa mga taga Catanduanes talaga. Ginawa niya talaga yon. So, very nice. Ma'am Amy, message mo po sa ating mga listeners and doon po sa lahat na nag-text, sa lahat na nag-antabay sa ating programa. Sa ating mga listeners at sa lahat ng ating kababayan, let's always continuously protect, conserve, develop, and wisely manage our environment and natural resources. So, lagi ho tayong may involve kung ano man ang mga environmental activities. Let's get ourselves involved kahit po sa kunting pamamaraan. Yun. Let's get ourselves involved in the simplest way we can, sabi nga ni Ma'am Amy, para po sabay-sabay tayong mga laga sa ating kalikasan. So, 12:00 na lampas, overtime na tayo, nag-abot na kita sa oras ng pamamaaram sa ngaran kang bilog na puwersa kan Department of Environment and Natural Resources. Sa panginganat kan sa muyang Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag, kan sa muyang ARD for Technical Services Attorney Ronel Supsop, kan sa muyang ARD for Management Engineer Eva Esocpemia, kan sa muyang ARD for Special Concerns Samuel Danganan. Sa ngalan kang bilog na Penro Senros, sa kulang salamat sa guest ngunyan Penro Imelda Baltasar kang probinsya kang Catanduanes. And sa gabos na empleyados kan Department of Environment and Natural Resources Bicol, nagsasabi sa Indo nga salamat, as in Diyos ang magbalos, Diyos ang magbantay. Ini po si Ancie Lawenko. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta, Atamanon ta, Kapalibutan ta, Atamanon ta, Diyos mabalos sa indong pag-antabay.